Dito na po tayo sa last, pangatlong floor. Yeah, let's go. Are you coming in the biyahe? In the trip? Sa papunto po kami ng Tarragona. Hanapin namin yung fall. Yo, what's up? Kasalukuyan po kami stranded kasi may nasiraan dito. Dito kami sa Tarragona. Kita nyo po yan. Pero okay po yung yung mga pasahero. Magkikita tayo sa unang hearing. Unang hearing. Kaway ka muna, pre. Yes. Sa Sarangani. Sarangani. Kaso malapit ang banda doon. Kasi, malayo pa. Alright. Yo, what's up? Ito po isang parte ng Tarragona na isang magandang nature makikita nyo. Maraming puno. Ito ay preserva eh. It's what we call Mother Nature. So, hindi lang dito matatapos yung vlog namin. Meron pa po kaming surprise sa inyo. Yo, what's up, yo? Nature. Ay! Pinaka-orderin mo nga dong? 1.5. Tanaw. Bigyan mo pa. Now, dito po kasama namin yung lumad dito sa Tarragona. Ano pangalan mo? Si Prince. Ikaw? Pangalan mo? Prince at si pangalan? Si Eli. Magkapatid na sweet at kulot. Snacks time! Nahuli po namin siya. May sala po siya sa amin. Yo, what's up? Dito na po kami sa Secret Falls. Iba pa pala. Wait lang. Krodo, tuba. Itak para sa champion. Yo, what's up? Yan na po yun. Ito po yung unang falls dito. Meron pa po sa taas. Pakita namin. Yung dalawang falls na po ito. At meron pa pong last falls sa taas. Kasi sa taas pala. Kasi tatlo daw ito dito eh. Yung una doon. Kita nyo. Dito na po tayo sa last, pangatlong floor. Yeah, let's go. Yes, pangatlong falls na po ito. Tada! Saan ka pala si Kaok? Punta tayo dito. Lupit, men. Yo, what's up? Yung kasama ko po, naliligo na si... Sino ka ba? Aubrey. Si Aubrey. Kasama ko. Bagong dating. Alas 2 kaming... Ano? Oh, stress na pala. Mga 1 hour yung namin. Ako'y nagmagtas. Yung binaktas namin. 1 hour yung binaktas namin, lupet. Guwapo, di ba? Si Maui po ng Moana. Taga dito po siya. Tapos, yun. Yan ang kasama ko. Nag-explore lang po kami dito. Gusto namin mag-overnight sana dito kaso walang malatagan ng puro bato. Then medyo parang uulan na. Sa mga gusto mag-explore, maganda po mag-explore dito. Yan, naligo yung kasama ko. Yes. Sarap, di ba? Ang tiyon, kini tubunan kini.
Na. Are you coming in the biyahe? In the trip? Yo! Yun po, nag-enjoy kami ng sobra dito sa Pugoyan Falls po. At makikita pa tayo mamaya sa campsite at pauwi na po kami. Bye! A few moments later. What's up? Gabi na. Nagka-camping kami. Kaya mag-enjoy kami ngayon. Magbubuntar kami ngayon. Matapos kami magluto. Kasama namin si Kaok. Jeffroy Kaok. Yan po. Niluto sa kawayan ang rice. At kami Ay naulila. Ayun, ipakita. Salamat. Shoutout po pala sa mga friends namin dyan na hindi sumama. Saan magluto part? Manok. Native style. Mura siya lechon bark. Di mo maaw ba? Practice ko na ni Bay. Nagpa-practice po kami kung paano magluto. Kawayan. Sa kawayan. Nahulog eh. Nahulog. Kakatawa to. Saan pa part? Ha? Let's go asin. Nandiyan na yung tubig. Quadro. Ha? Quadro. Saan na part? Ayan. Gagawa na ako ng apoy kasi lulutuin ko na yung manok na ipinasok ko dito sa kawayan. Kaya mamaya makikita nyo kung ano yung mukha nito. Because first time ko magluto sa kawayan. Ayaw mag-cooperate ng apoy. Ayun. Sa wagas. Napaghino ng apoy sa wagas. Mga ka-friendship, luto na po ang aming rice. Okay na. Pinaspada ko. Tabla na ito na pa. Maragbaki ba? Para sa bubod. Basta makatigang sa ano to, yung bali dami yan. Paano ko ganay? Paano ko pa Meron pang isa doon. Pero makatigam na bali yung ganay. Manok bo. Sarap po. Kumot kayo eh. Yeah. Native. Native.
Boy Scout. Bang. Ha? Boy Scout tani. Alright. This is our last part na. Kindly click the like and share and subscribe. Peace! Pre-prep! Yan po si Tarzan. Ang gwapong Tarzan ng Tarragona. Tapusin. At si Watsile. Yan.